Yo, what's up mga ka-idol? Siyempre mga ka-idol, ngayon mga ka-idol, nandito tayo sa e-park ngayon mga ka-idol oh. Sama ko yung sama ko yung anak ko at saka yung asawa ko oh. Ayan mga ka-idol. Siyempre ngayon mga ka-idol, nandito tayo kasi birthday kasi ng anak ko mga ka-idol. Tapos wala kaming panghanda. Kaya ngayon mga ka-idol, ginala lang namin oh. Ayan. Nag-arkila kami ng bike mga ka-idol para kahit paano, kahit walang handa, masaya naman yung mga anak natin, di ba? Ayan mga ka-idol oh, ganda ng view dito. Ayan, diyan mga ka-idol, dito yung e-park mga ka-idol. Ito yung e-park, ito yung pasyalan ng mga pag tuwing linggo, mga tao tuwing linggo. Ayan, maganda kasi yun dito mga ka-idol. Siya malawak. Ayan. Parang lunita lang mga ka-idol oh. Oh, di ba? Ayan, pag nagbabike rin dito mga ka-idol, ayan, malawak rin dito kapag nagbabike. Ayan, may mga puno siya, di ba? Ayan mga ka-idol, maganda dito mga ka-idol. Ayan, kagandahan lang dito mga ka-idol, maraming puno. Ayan, maraming puno siya. Malilim siya mga ka-idol. Ayan, may mga diyan oh. Ayan. May mga puno dyan mga ka-idol. Ayan yung asawa ko. Dito yung mga dito yung pwede mag-date dito mga ka-idol oh. Ayan. Ayun, daming puno dito. Ayan, ang lilim. Yun mga ka-idol, may pala dito sila oh. I love Tagum. Ayan oh. I love Tagum mga ka-idol. Ayan oh. Yan mga ka-idol, I love Tagum. Ayan, nasa Tagum kasi ito mga ka-idol. Yung yung sa hindi pa nakakaalam dito, hindi pa nakapunta, ayan. Sa bandang Tagum lang to mga ka-idol. Mga ka-idol, ganda pala ng view dito mga ka-idol. May mga dito. Istambayanan mga ka-idol oh. Ayan. May mga upuan pa mga ka-idol. Sobrang ganda pala yan mga ka-idol dito. Ayan mga ka-idol oh, pwede ka sumilong dito oh. Ayan, di ba? Ganda ng silungan nila dito mga ka-idol oh. May upuan, may bubong na dahon ng saging. Ayan oh. Ayan mga ka-idol oh, ganda di ba? Ayan. Oh, may mga pa mga ka-idol. Ang ganda ng mga pagka-design dito mga ka-idol oh. Tapos mga ka-idol, yung nasa likuran, ayan, yun yung pala yung symbol sa ng Tagum. Ayan mga ka-idol oh. Ganda di ba? Oh. Ang ganda dito mga ka-idol, kaso lang, maliit lang yung nila dito. Saka maganda dito mag-standby mga ka-idol dahil hindi ka mabubore dito kasi mga ka-idol, ganda talaga ng view. Ayan oh. Maganda yung view mga ka-idol. May mga symbol sa mga farmers mga ka-idol, tapos yung nasa gitna saging.
yun mga ka-idol, hanggang dito lang yung video natin mga ka-idol. Thank you so much for watching. Sa hindi pa nakasubscribe mga ka-idol, please subscribe my channel and hit the notification bell mga ka-idol para laging update sa mga walang kwentang video natin. Thank you. Bye-bye.